kaibigan, isang magandang umaga sa inyong lahat. Narito na ang isang programa ang inyong mapapakinggan. Hatid sa inyo ni Mel Elizalde, ang batikang broadcast journalist sa kanyang pagtalakay sa mga napapanahong balita sa loob at labas ng ating bansa. Gayun din sa pagbibigay ng mga kalaman na kanyang tilipon tungkol sa kalusugan, ekonomiya, agrikultura, pangkabuhayan, politika at ang sitwasyon sa katahimikan ng bansa. At ngayon, Narito ang guru ng palatuntunan, Mel Elizalde! Magandang, magandang, magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal naming taga-subaybay. Kumusta po kayo at welcome po dito sa ating programang Ibi Talakayan with your host Mel Elizalde po dito sa ating studio mula sa Kalakang, Maynila sa Elizalde Broadcasting. Ngayon ay April 17, 2023. But bago po tayo magbalitaan, meron po tayo kasing announcement. Maganda po ito, no? Uh, kasi po, may magkakaroon ng uh, Uh, ano po uh, sa San Jose Antique uh, Philippines siyempre. Eh, may meron hodong mga beauty queens contest at ang atin pong ang ang, ang daughter ng uh, ng aking bana si Winfred, ang kanyang kapatid uh, yung anak noon ay yan si Danica uh, Rose Elizalde Macabinta is one of the candidates sa uh, San Jose de debenevista no sa Limai Kang San Jose de Benavista. nagaganapin po sa uh, April April uh, April 29 maybe 2025 kasi ang last uh, counting of votes po is on April 20, 28 2025 at 5 pm Kita mga yung litrato niya Ayan po si Danica Rose Makabinta please share and like Uh, her picture at saka isa po eh talagang bukod sa maganda yung batang yan matalino graduate na po siya no um, napaka lahi kasi nila mga magaganda sa so, hopefully maka makakuha siya ng, uh, ng pwesto o siya na yung talagang manalo sa Miss uh, Antique no yung Miss San Jose de Benevista uh, sa Antique Philippines. Ayan po si Danica Rose maka eh uh, Elizalde Makabinta ay mother niya kasi sa uh, eh, Elizalde married to engineer Makabinta 'yan ho. So good luck sa inyo and of course uh, sana po ay i-share nyo 'yan at uh, lagi at uh, ano po, a uh, subaybayan tignan ho natin ang resulta ng kanilang uh, voting sa uh, April. Uh, maybe April 29 kasi hindi natin nakuha yung ano but the last uh, ano po ng cast of voting is April 28, 2025 at 5 PM po. So, yan po. So ngayon ay tayo na sa ating pagbabalitaan. Ah, uh, pero bago po tayo magpatuloy, eh gusto ko pong i out itong ating mga uh, palagi ang viewers. Si Dr. Laida De Di Diaz is watching our uh, former principal sa Arellano High School. Thank you ma'am for watching. Salamat po. And of course, Miss Diding Elizalde is watching from San Jose Antique. Okay. So, ngayong araw ang pag-uusapan po natin ay yung mainit na mainit na pinag-uusapan ho ng lahat alin po yun? Yung tungkol po sa mga kapulisan na kung saan ay marami po ang tila yata madadawit sa mga matataas na opisyal ng ating kapulisan. Dahil po sa inannounce ng ating uh, sekretary na si Benhar Abalos, no? na uh, pinaiimbestigahan niya po ito ang mga pulis na sinasabing tangkang pagkupit o mano ng shabu sa gitna ng drug bust noong naganap po yan noong October 8, 2022. At uh, sangayon po doon sa um, mga pagsusuri, ayun ho, meron ditong, ano ho, uh, meron silang mga footages na ang mga, ang isa sa mga police officer nila, oh, eh, nakikita ang parito pa rito sa uh, sasakyan at uh, ibinababa yata o oh, meron silang kinukuhang mga something doon at inililipat doon sa Uh, building yata na kung saan ay natagpuan later on ang maraming shabu. At ang sinasabi po dyan ay uh, dapat ho tons of uh, shabu pala yan eh. Pero ang natira na lamang ay uh, ano ho, parang 995 kilos na shabu na lang. Ang, ang 990 kilos left to be declared from Manila Drug Hall uh, after alleged cupid buy sa uh, some PDEG officers. Wow. Ang bigat ho nung paratang na yun, ano? Bagamat hindi pa ho ba talagang napatuto na yung maparatangan po kayo ng uh, mga ganong mga paratang sapagkat kayo isang mataas na official ng Philippine National Police, talaga hong nakakapag ano ito, nakakadungis ng karangalan sa kapulisan natin. At syempre, ang atin pong mga kababayan ay mawawalan ng tiwala sa ating mga kapulisan. Kung kaya't uh, ang atin pong si Secretary Benhar Abalos ay talaga niyang pinuporsigi na pa mabuti no? yung mga officers na uh, kung saan ay nadadawit yata. Yan po sila uh, Benjamin Santos. Oh, uh, Narciso Domingo, Julio Alonan, at ano pa ba? Iba pa ba? At ah, si Mayo na sinasabi nila, ayan ho, si, uh, si uh, Sir Ben Benhar Abalos na talagang medyo galit ho siya dahil sinasabi niya, sino pa ba ang magtitiwala sa kapulisan natin kapag kaganyan? At dapat talaga ay ipaimbestigahan ng mabuti. Bagamat itinatanggi ng mga uh, naturang mga opisyal, ang akusasyon sinasabi nila na hindi raw nila magagawa yun na wala silang kamalayan doon ay uh, syempre najedian ho yung investigasyon na gagawin at, uh, uh, eh, at yung mga footages ay pag iipon iponin at yung mga nakahanda nilang mga uh, ayan yun yung mga nakahanda nilang mga ebidensya na kung kayat sinabi po ng ating ni Benhar Abalos na kailangan mag-file uh, mag daw ho sila ng lead para kumbaga ang investigation ho ay maging malinis dahil siyempre alam po natin na kapag ang mga kapulisan na yan na uh, ini-investiga na nandiyan pa sila sa kanilang mga pwesto at hindi sila pinag-leave, pong magkaroon ng tinatawag na, uh, ano ho, um... Uh, sa buhatan or what you call this na pagtatago ng mga ebidensya, no? Kasi nandiyan nandiyan yung mga tao. Kaya nga sinasabi ho ni Secretary Abalos na pinagpapailaw sila ng lib para sa maimbestigahan mabuti. Nakita niyo po yung napakadaming mga shabu na yan at sinasabi nga po, hindi raw po matitigil ang ganitong mga pangyayari unless ito ay mabuti at mapaalis sa tungkulin ang mga kapulisan gumagawa ng ganito. Hindi ho ordinary mga pulis ito eh. Sa ano ng mga pideya ano to, matataas sa opisyal, no? At uh, ngayon hong nagkabistuhan na yan ng ganyan o may mga nakita mga ganitong pangyayari, ang atin pong mga kapulisan ay pag nakita nyo po yung imbestigasyon sa kanila, Magka-inilalapit po ang kamera sa mukha nila. Ay, talaga namang nakikita po sa mukha nila yung takot at parang ayo yung kinakausap sila ni Secretary Abalos ay talagang nakikita ho. Siyempre, yung emotion po ng tao makikita sa mata, sa mukha, no? At ayun, iniimbestigan nga po 'yon kasi dahil nga yung mga nasabat na mga uh, shabu na nagkakahalaga ng tons of ano daw ho yan, shabu pero ang natira na lamang daw is 990 kilos left to be declared from Manila drug hard uh, after alleged coupit o oh, yun know yung sinasabing uh, filferage, ano, stealing, di po ba? Pag sinabi yung rage, yung pag, ano ho yun, eh, pagkuha ng mga bagay na hindi sa iyo, no? At sa salitang ika nga po sa ating lingwahe ay maliwanag na pagkupit ng shabu sa gitna ng drug bust. Ayun o, no, ayan, nakikita ho yung sasakyan at uh, sinasabi dumating ng uh, mga after several hours dumating po yung mga ibang uh, matataas na kapulisan at uh, at pagkatapos ay parang uh, ininanuhan ho yata ng um, nilagyan ng posas si Mayo no uh, but after several uh, hours na dumating nung hapon yung, yung ibabang mga uh, matataas na kapulisan ay inalisan siya ng ano ho, ng handcuff hindi na siya naka-handcuff at pinag-usapan ho nila yon ibig sabihin kaya ho nagagalit ang ating sekretary Abalos na sinasabing ba't nangyari ang mga ganyan kailangan uh, kailangan paimbisigahan natin mabuti bakit sila dumating sa ganon at bakit pinaalis ang uh, marami hong katanungan no syempre mga pulis ho yan magagaling ho magtanong yung mga yan at uh, sana po ay uh, Maimbisigahan maimbestigahan mabuti ito at matpatunayan talaga kung ano talaga ang katotohanan. Eh talagang pag hindi ho ito na na solve eh alam nyo ang ating mga kababayan wala nang tiwala sa mga pulis. Isipin nyo andiyan kayo bilang mataas na opisyal na sinumpaan yung tungkulin na ang mga kabataan ay inyong pangangalagaan sa pamamagitan ng inyong tungkulin na ang pagkalat ng shabu ay pipilitin yung hindi mangyari pero yung pala sa kabila nun, ganyan ang no kumbaga ganyan ho ang ganyan po pala ang nangyayari mismo ang mga matataas na opisyal ng uh, kapulisan sang ayon sa uh, investigasyon, ay iimbestigahan pa ng malalim ang siyang dawit sa mga sa gitna ng ganitong mga ano ho uh, uh, chismis hindi the to chismis to sa, sa gitna ng ganitong mga pangyayari kaya nasa hot water po yung ating mga mga kapulisan na Uh, may katungkulan sa matataas ang kanilang katungkulan. Eh, kung ordinaryong polis, masakit din ho yun. Lalo pa kung mataas ang, ang katungkulan. Hindi po ba kasi bilib tayo na kaya ka naging mataas ng katungkulan dyan sa kapulisan eh, dahil sa iyong dignidad, sa iyong pagiging maayos sa ano sa sa iyong tungkulin, but suddenly, biglang madadawit ka sa ganyan, napaka malaking kahihiyan po. Hindi lamang sa taong aakusahan, kundi sa buong um, ano natin, bansa natin, dahil eh, siyempre, pag-uusapan ho tayo sa ibang bansa, hindi pwedeng hindi kakalat siyang balita na yan. Kaya yan po, mga minamahal nating uh, taga-subaybay. Subaybayan po natin ang mga susunod pang mga hakbang at ano ang talagang uh, magiging kabatiran nitong ating ganitong klasing investigasyon na sinasabi na marami daw mga cover up na nangyayari mula sa matataas na katungkulan ng kapulisan. At kung yan po ay talagang nangyayari, aba eh, hindi na ho tigil ang shabu rito. Talagang lahat 'to yata makakapag na dahil alam niyo na ni recycle pala yung shabu, no? dinideklara, alimbawa, tons of shabu yung nahuli, dideklara 1,000 lang, ganun mm. 990 kilos mga ganun, eh syempre ano yun kinupit ho nila yung mga shabu at sila mismo ang magbebenta nun, yun na ho ang implikasyon nun, di ba? Kaya nagagalit po ang ating sekretary Benhar Abalos, at sabi niya kailangan maimbisigan nito at matigil na ang ganitong katiwalian, dahil hindi ho masyadong, hindi ho hindi talaga maganda sa mata ng uh, ano ho, ng Pilipinas ito. Sa mata ng mga mamayang Pilipino. Hindi lamang ho sa mata ng mamamayang Pilipino, kundi sa mata ng mga mamamayan sa buong mundo dahil tayo po ay mababantog pagka nangyari ho yan. Pagka yan ho, eh hindi hindi ho pinaimbestigahan at baka mamaya, uh, kumbaga sinasabi nila, dotong makaw, sana ho wag na mangyari. Well, Uh, dahil sa si Secretary Benhar Abalos ang mismong nagpapasabi, nagsasabi na paiimbestigahan niya, naniniwala po tayo na magkakaroon ng mahusay na ano, ho, uh, investigation dito at siyempre mapaparusahan ang mga dapat parusahan at madidiin ang mga dapat madiin para matigil na po yung mga shabu-shabu na yan. At, at siyempre, hindi lang ho sila ang ano dyan, kumbaga, magkakaroon pa po ng mga investigasyon yan at lalalim pa at na malalaman kung sino-sino talaga ang mga dawit ho dyan na matataas na opisyal ng kapulisan. Sana po naman ay magkaroon na ng ano ho yan, ng final para malaman na kung sino ang dapat alisin dyan at nang sila po ay nagbibigay lamang ng batik sa ating kapulisan na dapat sila yung unang ay ka nga po, uh, nag, nagmamalasakit sa ating bansa, sa ating mga kabataan. Si Pinyo, pagkaganya, recycle na recycle lang ang mga shabu, ay wala na ho, wawasakin niya ng mga kabataan natin. Hindi lang ho yung mga kabataan, lahat ng mamamayan halos, no? Kasi sa kahirapan ho ng buhay ngayon, tapos ganyan ho ang pangyayari. E baka yung iba ho, e ba, para wag lang mamuroblema, nagsasyabu eh. Di ho ba? para lumimot sa mga problema, sinasabi nila. Kasi pag daw nakapagsyabo tao, ay hindi na nakakaramdam ng ano ho yan, ng, pag, ng, ano, ng kapighatian, puro kasiyahan na lang. And so, siguro ho, yan ho ang, ano ho, ay ang tinatawag na pagtakas. Pagtakas so sa katotohanan ng buhay, ang pagsyasyabo. Pero yan po, sinasabi ho natin, sang ayon po sa pag-aaral eh sinasabi ho na ang mga shabu na yan ay talagang sisirain niyan ang utak ng tao. Pinaliliit ho daw niyan ang utak ng tao kaya ho yung mga nagsyshabu parang madaling makalimot, hindi makaalala ng mga sinasabi at siyempre ho eh, parang weird sila, no? Ah, uh, hindi ho minsan yung pagtingin nila sa mga bagay-bagay ay kakaiba at sila nga po ay hindi nakadadama ng ano ng mga or, yung ika nga po ordinaryong tao na kumakalaban sa kanyang problema hindi dahil uh, pinasasaya sila ng shabu na yan pansamantala lang ho yun. pero ang ibibigay sa inyo ay tara, ay talagang walang kawakasang pagdurusa ng inyong uh, ano ho katawan ng inyong soul lahat na at siyempre ng inyong utak na kung baga dati ay matinu kayong tao bandang huli hindi na hindi na kay nakakakita ng ano ho ng ka, ng katwiran at nagiging bastos na po ang mga gumagamit ng shabu dahil nga wala na ho sila sa wiso eh no lumiit na ho ang utak niyan pero kaya sasabihin mo no, e, papasensyahan mo na kasi alam mo naman naka under the drug sa uh, ano ho pagpasensyahan hindi ho dapat ganon dapat ire-report 'yon at nang mai ma i report sa uh, sa mga authorities at magamot at habang may panahon dahil ang mga tao ganyan na nagsasyabu ay wala ho sa katwiran matatapang pa ho yan at saka yun nga po uh, yung kanilang mga mga kaisipan ay napakalayo sa katotohanan kung kaya maiinis kayo talaga pero pag, na, pag nalaman nyo ah kaya pala ganun yan nagsasyabu yan pero hindi ho naman dapat din papasensyahan yung mga ganyan dapat ho nire-report no biit it kamag-anak nyo or what, talagang dapat tapangan natin ang ating kalooban dahil nakasangkot po rito ang you know, kinabukasan ng mga taong nandiyan dyan na, na, nanulun na, na sa, sa drugs. At sinasabi ho nila, meron tayong mga tinatawag na rehabilitation ano, uh, place na uh, sa, sa gobyerno. Pero ang alam ko po dyan ay may bayad dyan. No? At syempre, kung sila man ay magamot at dahil i-isolate sila, ang alam ko na niyan eh, i-isolate sila sa kanilang mga kamag-anak para dumating yung panahon na maisip nila yung kanilang mga ginagawa. Hopefully, sana po yung mga gumagamit ng ganyan ay habang maaga ay tigilan na nila dahil hindi lamang ang sarili nila ang kanilang sinisira, kundi ang, ang kanilang mga mahal sa buhay ay eh, talagang hindi na sila mauunawaan kapag ganyan, no? at wala na hong magandang pagsasamahan. Pagka ganyan ho na kayo ay, alimbawa, nagkaroon kayo ng isang anak na shabu user o ng kapatid o no, whatever, di ba napakasakit noon na inaasahan nyo yung mga batang yan ay nakapag-aral, matino-isip, pero ano ho, wala sa wiso dahil sila ay nagsyashabu. Dahil ito ho, hindi natin sila masisi, o okay. partly hindi ho masisi dahil ang ating palang gobyerno, ito, no? Itong ating hindi pala yung ating pong mga kapulisan na iba. Ay siya pa lang dahilan kung bakit yung mga kabataan natin ay nalululong sa shabu dahil ni-recycle nire nila. Ibig sabihin, ginagawa, binebenta ho nila at siyempre, yung mga iyan no, once na nakatikim ng shabu ay parang uh, na-addict na sila. Na-addict na sila. Ayaw na nilang wala silang uh, maintenance dyan. Kumbaga, maintenance na nila. Dahil kung hindi, maiinit ang ulo ng mga iyan. At nakakatakot ho, dahil nga wala sila sa wiso. Eh, mga salbahe ho yan. Kaya yan ho ang napakasakit na kalagayan ng isang tao. Ang hindi niya alam, ang kanyang mga mahal sa buhay ay eh, nag masakit ang kalooban sa kanya pero hindi ho niya yung nakikita dahil nga po iba na ang kaisipan niyan. So sa, sa ngayon pong pangyayari na uh, itong malakihang uh, nabisto na to ng tangkampagkupit o mano ng shabu sa gitna ng drug bust ng malalaking opisyal natin ng kabulisan. Hopefully sana po ay talagang maimbestigan sila para ika nga po ay matigil na o kung hindi man ho matigil ng tuluyan mabawasan man lang. Di ba? Kasi hindi naman ho agad-agad dyan, katulad ng mga pangako sa atin ng ating uh, Pangulo dati, si Rodrigo Roa Duterte, na sinasabi niya, in three months time, tatanggalin, maawala ang mga shabu. Pero anong nangyari? malaho ho. E kaya yan ho, hopefully ngayong ating bagong pamunaan sa ilalim ng ating presidente Bongbong Marcos ay pagtuno, pagtuunan talaga yung mga uh, kapulisan natin lalo na yung mga matataas ang katungkulan na sana naman ay magkaroon sila ng damdamin na sila ba ay Pilipino ano ba ang kanilang katungkulan na sila ay nandiyan dyan magkaroon naman sana ho sila ng ano ho, ng wiso at pagmamahal at uh, pagmamalasakit sa bayan sapagkat kung ating mga kabataan ho ay lahat magiging cyber user eh, ano, ho, sinasabi na ating mahal na national hero Dr. Jose Rizal na ang kabataan daw ay pag-asa ng bayan. Pag-asa ng bayan kung magag Pero dahil po ang paggabay sa mga kabataan ng mga estudyante pa lang ay siyempre nagmumula sa tahanan kasama ang kakaibat nito ang paaralan. Siyempre, ganun din ang simbahan at siyempre, ng ating gobyerno. Dapat po tayo ay tulong-tulong. Dahil kung hindi, eh talagang magkakaroon tayo ng malaking problema. So, hanggang sa muli, mga minamahal nating uh, taga-subaybay sana po, ay uh, subaybayan nyo lagi ating mga uh, programa dito sa Elizalde Broadcasting at uh, sapagkat uh, kailangan po natin ang inyong tulong at siyempre, ganun din po ang ating Elizalde Broadcasting ay nangangako na magiging na makakatulong tayo sa lahat ng pamamahagi ng makatotohanang ng mga ano balita na dapat malaman ng mamamayan. So hanggang sa muli, please don't forget to like us, share us, follow us and subscribe us sa ating YouTube channel uh, sa ating Facebook channel ang Elizalde Broadcasting. And don't forget we say i always say i love you all bye-bye